Hello mga subscribers, kumusta kayo dyan? Bali itong video na to, susubukan nating ayusin itong ring light na hindi na siya umiilaw. Alam naman natin na maraming gumagamit ngayon. Baka naka-experience din kayo ng ganitong hindi na umiilaw guys. Tingnan natin ha. Ito yung ganyang switch. On na natin. So guys, walang ilaw siya. So ito troubleshoot natin ngayon to. Isa-isahin natin kung talagang may problema ba sa connection sa kanyang adapter o itong linya na to, or it could be itong switch, or pwede rin na may fuse ito. Tingnan natin kung may fuse talaga. So in short, paiilawin natin to kasi kailangan natin to pag mag work from home tayo, online classes and video conferencing. Also guys, I hope na panoorin niyo ito from start to finish para wala kayong ma-miss na mga proseso. Bagkus matulungan nyo rin kami mga content creator na gumawa pa ng maraming videos na to. Kahit actually mahirap paggawa ng video, no? Mga tutorial na ganito. Pero kami ay kumukuha lang ng motivation, yung subscription and viewership. Having said that, kindly press the subscribe button below or write in the comment section kung mayroon kayong mga tanong later on. And paki-like na rin kung gusto niyo itong video. So, start na natin. Ito na siya guys. Tinanggal na natin dun sa kanyang stand. So, ngayon, tingnan muna natin yung kanyang power supply. Ikikita natin dito. I think standard to sa mga ring light na to. Input niya is 240 volts, yun. And then ang output niya is 12 volts 2.5 amperes. So, tingnan muna natin kung meron siyang supply. I mean hindi ito patay. Ngayon mapapansin nyo meron tong jack, ito 12 volt na jack. Disconnecting ito, tanggalin natin para malaman natin kung buhay pa itong power adapter na to. Kailangan natin ng tester. Gawin natin is set natin sa dito sa DC volts. I know medyo take ito, pero kailangan natin gawan ng paraan na malaman natin yung kung meron pang sinusupply na 12 volts to. Para sa hindi nakakalam guys, itong gitna, ito yung positive. Ito nasa labas, ito yung negative. Dito naman, medyo circuits 101 lang siguro to. Ito naman, ang black is negative, ito positive. So dito sa gitna natin ito ilagay. Ito positive. And then i-contact natin itong negative sa labas. Plug muna natin to. Pansin nyo guys na wala rin siyang ilaw dito, no? So ibig sabihin nito, posibleng ito yung problema. Pero check pa rin natin, baka kasi yung LED lang ang nagka-problema. Check pa rin natin yung kanyang supply. Okay yan guys ha. Itong block sa negative, and then pasok lang natin to sa gitna para sa positive. Okay. Yan. So, wala siyang voltahe. Kahit on off natin to, wala. Now, kung wala kang tester, ito naman kasi ang indicator mo din. Pero pwede rin kasing busted yung LED na yan. Pero, meron pa rin palang voltahe. And hindi ito yung problema. No, ngayon, nakikita natin na wala siyang voltahe. So, confirm na ito yung problema. Hanap tayo ng isang adapter na kagaya din ito kung iilaw ba yung ating ring light. Ito ngayon guys, ito pinulot ko to sa aking router, na replacement ko sa aking router, replacement power supply. Kalagay dito
12 volts siya, tapos 2 amps. So walang, halos pare-pareho lang sila dito sa original na 2.5 amps. So okay lang yan. Ang importante yung voltahe guys. 12 volts ang ito. So try natin ngayon kung pwede ba to sa ating ring light. Plug natin to dito. Check din natin. Pwede rin i-check natin. Ito optional na lang to. Pero check din natin yung kanyang voltahe guys ha. Yan. Make sure na naka DC yan ha. Pasok natin to sa gitna. Yan. Nasa 12 volts. Ibig sabihin buhay itong ating adapter. Ito ang ating gamitin ngayon. Saksak natin to sa ating guys, saksak natin to sa ating ring light. Okay, yan yung ilaw na. On na natin. This. Okay, see, so power supply lang, shift natin. Yan. White daylight yan, daylight, warm white. I mean that's warm white. White. Okay, combination ng daylight at warm white. Now, yun lang pala ang problema. So, wag kayong bibili ng panibagong ring light kasi mahal to, nasa 1,000 to eh. Along with itong kanyang stand. Pero kung bibili ka nito guys, nasa 100 lang to up to siguro mga 200. Or baka meron kayong mga router na sira. Usually kasi gumagamit ng 12 volts yung mga yan. Wag kang bibili muna. Hanapin mo muna sa bahay nyo. Baka mayroon kang nakatambak lang to. Sayang naman to. Usually yung mga 12 volts, ganito yung jack nya. So, ito piliin mo. O kunin mo na to. Para wala ka nang gagastusin. Usually ito kasi nababasted eh. Itong mga to. Ito kasi mga connection lang to. Wala itong mga halimbawa fuse, walang fuse to sa loob. And ito basically continuity lang to eh. And yung LED guys, hindi basta-basta nababasa dyan. Tsaka protektado ito ng itong diffuser nya. So hindi siya problema dito sa loob unless mabuhusan ng tubig yan. I suggest pag yung ring light ay may problema, wala ng function, palitan mo lang tong kanyang original kasi naka-design ito na madaling masira siguro, ewan ko. At malalaman mo rin pag on mo, patay ito, palitan mo na to ng 12 volts and 2 amps. So that's it guys. I hope na meron kayong natutunan at makakatipid kayo. Wag kayong basta-basta lang bibili ng ring light kasi mahal yan. Gawin yung aking ginawa. So that's it guys. I hope nagustuhan ninyo yung video, and please subscribe na rin for more info and more tutorials para hindi tayo gumastos ng malaki. Check nyo muna itong channel na to. Baka meron tayong mga videos na kaya nating solusyonan. Makita nyo dito sa channel na to. Please hit the like button na rin kung gustuhan ninyo itong video na to. See you in the next video. Thank you so much for watching.